Nailing ko yung dati mo? Ha? Throwback? Ha? Nailing ko. Oh, rugby. Pag nailing mo rin yung throwback ko. Yeah, salamat. Oh. Congrats. Thank you. Urago na no. Kahit na. Ito na si Jason. Picture tayo, picture. Hey Jason! Magaling na si Jason ah. Nadadalan mo rin minsan yan? Oo, anong minsan pinapanood ko yan, di lang ako nagko-comment. Picture tayo. Laki na pinagbago niya na. Kumusta? Laki na pinagbago no? Oo. Gwapo yan. Dati wala nang kapag-asa. Sana all guwapo. Tara doon, sa loob. May binyagan, tapos pagkatapos nito, Forma. Tayo, no? nandito kami para mag-attend ng ribbon cutting. So may binyagan pala. Pagkatapos daw dito, pupunta kami dun sa video ng ribbon cutting. Kaso walang ribbon, paano Anong nyog? Ito talaga si Uragon talaga nagpursige talaga no. Kailangan
kahit sino. Ayan, maraming salamat po. At ayun, dito lang po nagtatapos ang ano kasi buto alam po gutom ng si Uragon. Joke lang. Nagtatapos kasi medyo nagtatangali na po. Pero tilapia ang pagiling. Wala pa daw, wala pa. O sino may intermission dito? Pwede naman na, Jimrad. Ah, Wala akong sayaw. sinong magaling sumayaw? Premyo. Mrs. Uragon. Siyempre si Uragon yan. Maraming salamat. Rabason. Yan. Rabas siya, rabas. Papa Bo! Sino ba? Ay, hindi ako. Yun na. Ito si Sagap. Ika ipail mo sa mga aki kung paano, kung paano. O, gayahin nyo lang si... Mas malakas yan. Hindi masasawang tumulong sa ating kababayan. Kalampitu, para kalingap na ating laki sa hirap, nakaranas ng pambubuli nung siya'y bata. Nagsumikap upang makaahon, kanyang ama laging kasama. May tumulong, nagkuktok, laki ng... Ika naman! Ika naman! Ika naman! Ha? Ito na kaya. Bago at mga natulungan yan na tao, pamamagitan ng mga kapatid. Dahil sa tulong yan ang inyong misyon. Kalampitos TV ang inyong asahan at mga subscriber na di naiwan dyan. Kahit nasan ka man, Patanira-ira. sa ating kababayan. Kalampitos TV. Ayan ang sasabihin ng taga. Pag ulit, Ribbon cutting pala muna tayo. Okay na ba? Yung ribbon? 1, 2,